natin oh, sa suka. Mm. Hello mga kabahag! Kamusta po kayo dyan? Sana lahat kayo ay okay. Today ay magluluto po tayo ng pinais na dilis. O siya, umpisahan na po natin ito. Timplahan na natin. Naglagay lamang tayo dito ng rock salt at saka pepper powder. At pagkatapos, ngayon naman ay babalot na natin siya sa dahon ng saging. So ayan, ganyan lamang po siya kasimple. At kung hindi pa kayo marunong magbalot sa dahon ng saging, Sundan nyo lang mang po itong ginagawa ko na balisuso. Bumili lamang po tayo dito ng kalahating kilo na dilis. At pagkatapos, titingnan natin kung ilang balisuso ang magagawa natin dito sa half kilo na dilis. Napaka budget friendly po ng dish na ito. And I'm sure pasok na pasok po ang budget natin today. Gagamit lamang tayo dito ng apat na ingredients. Sibuyas, bawang, paminta, at saka suka. So, ayan. At isa-isa uh, na nating inihahanda ito at inilalagay na natin dito sa ating kawali. Okay na ang sibuyas, bawang at paminta. At ngayon naman, lalagyan na natin ng suka. At syempre, maglalagay din tayo ng water. Dalawa ang technique dito. Pwede niyong pakuluin muna itong ating sauce na ginagawa or direkta na katulad ng ginagawa ko ngayon na sama-sama na sila sa kako siya pakukuluan. So ayan, tinakpan na natin at pakukuluan lamang natin ito sa loob ng ilang minuto. Slow cooking lamang po ang gagawin natin. While waiting ay gumagawa na ako ng aking condiments. Gusto ko kasi kapag naluto na yung pinais, isasawsaw ko pa sa suka. doma maasim na yon Ito po kasi ang paborito ko. So ayan, at uh, okay na. Magdadagdag naman tayo ngayon ng konting uh, water para masarap at madaming patis tayo na magagawa. So eto, after one hour of slow cooking, tatanggalin na natin. At huwag po kayong mag-alala, matibay po ang dish na ito kahit isang linggo. Hindi po ito basta napapanis at lalo pang sumasarap habang iniinit po natin. Advice ko sana kung mayroon kayong mga palayok, doon nyo po ito lutuin. So ayan, at uh, ibubuhos na natin yung patis dito sa kanin. Kakainin na po natin ito. Pero syempre, gumawa muna ako ng side dish mas gusto ko may hilaw na mangga. At tapos bagoong nga sausawan naman para sa mangga. Oh guys, ano pang hinihintay nyo? Attack! Ito ang version ko ng pinais na dilis. Ay, grabe. Wow! Mm. Tapos so, natin sa suka at kung kayo ay nanonood pa hanggang ngayon, ibig sabihin, nag enjoy na po kayo. At ibig sabihin, natututo na din po kayong magluto, little by little. Kaya comment naman dyan para alam ko kung saan nakarating itong ating pinais na diles. Pakipalo, like, and share na din po for more easy recipe. O ano, natatakam na ba kayo? At ngayon, isabay na natin kainin itong ating ginisang miswa na may kasamang patola at saka malunggay. Ito yung tinatawag natin na miswa overload. So ayan, bagay na bagay ding i dito sa ating uh, pinais na dilis. Grabe sarap nito. solve. Grabe guys, kung andito lang kayo, solve na solve na din kayo. By the way, ito nga po pala ang pinagsanib persa na altanghap. Almusal, tanghalian, at saka hapunan. O ba diba, 3 in 1? Ganito po kasi talaga ang buhay ng isang kusinero. Kapag ka busy tayo sa kusina at maraming niluluto, minsan hindi na po tayo nakakaramdam ng gutom. At kapag after naman natin magluto, mas hinahanap natin yung mga simpleng pagkain lamang. At this point ay medyo nabitin pa po tayo, kaya humirit pa po tayo ng isang pinais na diles. So ayan, at solve na solve na po ang pagkain ko ngayong araw na ito. Sana nabusog din po kayo. So paano guys? Thank you for watching. See you on my next video.